3, 2, 1. Hey! Welcome back guys again to my YouTube channel. This is Bernard Baila, and for today's video, kung nakikita niya, meron tayo dito isang malaking paper bag. And ang laman ng paper bag nito is, actually, nakita niyo na Power Mac Center. Alam niyo na kung ano yung nasa Power Mac. So ito, meron siyang box. So for today's video, mag-unboxing tayo. Ayan, unboxing. Nakikita nyo nakasealed pa siya. Nahihiya akong tanggalin kasi hindi naman sa akin to. Binigay ka sa akin talaga na hindi pa ina-unbox. So talagang ako yung mag-unbox. So ayan, tanggalin na natin. Ano bang laman nito? Kapag nagtanggal. Wow, sana all. Sana all may ganito. Tignan nyo kung paano siya tatanggalin. Aangat. Parang piling ko naangat siya eh. Wow. Hindi pa yan. Hindi naman lang. Ay, baliktad. Okay. 3, 2, 1. Tadan! Baliktad! This is MacBook Air. MacBook Air. 13-inch MacBook Air. It has 3.3 inches diagonal Retina LED backlit display with True Tone technology. 2560 by 1600 pixels, 1.6 GHz dual core Intel Core i5 with 4 MB L3 catch. So meron siyang turbo boost up to 3.6 GHz. Meron din siyang 8 GB of 2133 MHz LPDDR3 SD RAM. So meron din siyang 128 GB SSD and Intel UHD graphic 617 and 2 Thunderbolt 3 USB-C ports supported by high speed and video out. And also meron din siyang headphone jack stereo speaker. Meron din siyang Touch ID, backlit keyboard with ambient light sensor, FaceTime, HD camera, pre-installed Mac OS. So, ayun. Ayun yung mga nakasulat dito sa likod. Ayan. Naka-plastic pa. Kailangan natin tanggalin, syempre. Unboxing na. Kukuha lang ako ng cutter. Saan yung cutter? Ayan. Meron ako cutter. Let's cut this out. Kasi ako yung ganito. Siyempre, babalik na rin natin. Baka mabasag. Kailangan natin ingatan. Wow!
So, meron tayo dito space gray na MacBook Air. Space gray. So, inside the box, merong dito muna siya. Meron ditong Type-C to Type-C na charger. Then, may box ulit dito na designed by Apple in California. Ano to? Ito sticker. Color silver din siya. Hindi, space gray nga actually. Space gray. Then, manual. User manual. Ayan lang siya. And meron ding USB-C power adapter. So 30 watts na siya. 30 watts. Bala ka dyan basta 30 watts. So tabi muna natin to. And let's go back here. Ayan na siya. Tanggalin na natin tong plastic. Pinakawisan ko. Init. Tada! Pagkagaang. Meron din, ito, nandito yung fingerprint scanner. Ano, nag-open na siya. Ayan po. Nag-open na siya. Pagkabukas ko, nag-open na siya. Anong tawag dito? Nag-reboot na. Ako talaga na sa setup. Hala. Nagsiset up na to eh. Dapat si Atan yung ano. So, ayun guys. Mamaya ko. Okay na yung unboxing. Ito na yung ano ba tawag dito? MacBook Air 2019. So, kung nakikita nyo, sobrang simple lang niya. Meron lang siya dyang MacBook Air na pangalan, then keyboard, keypad, tapos touchpad, tapos may fingerprint. Then dito sa gilid, yung dalawang side is nandiyan nakalagay yung speaker, then speaker. Then dito yung dalawang USB-C. Then sa kabila, ayan dito, dito nalagay yung earphone jack, 3.5mm earphone jack. So ayun lang, sobrang nipis niya. And ayan. So thank you guys for watching this video. Do not forget to give this video a thumbs up. Comment down below if you have anything to suggest. Then see you on my next vlog. Bye!